Kaya mo to is in the house. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na to is paano nga ba gumawa ng branding or watermarking. So, ang gamit ng branding or watermarking is para sa mga computer or smart TV users. Para hindi na nila kailangan na mag-scroll down para mag-subscribe sa atin. Kasi kadalasang ginagawa nila full screen. Kasi pagka-drag mo lang ng cursor sa mismong watermark, lalabas na yung subscribe button, which is convenient para sa mga computer users or smart TV users. So tuturuan ko kayo ng dalawang paraan kung paano mag-set ng branding or watermarking na nakikita natin na common sa mga YouTubers. So ready na kayo? Okay, simulan na natin. Yun. So, since ang gagawin natin is mag-set up tayo ng branding, kailangan lang natin i-open yung browser at pumunta sa studio.youtube.com. Para sa mga smartphone users, buksan nyo lang yung YT Studio application. So, punta na tayo sa studio.youtube.com. So, pagkabukas natin sa YT Studio, ito yung normal na nakikita natin. So, punta tayo ngayon sa settings. So makikita natin yung settings sa lower left, babang kaliwa. So may nakalagay dyan, settings. Kung nahanap na natin, click lang natin. Kung di nyo masundan na mabilis, pwede nyong i-pause at i-play ulit. So, pagka-click natin ng settings, meron tayong options tab sa kaliwa. Meron tayong General tab, Channel tab, Upload Defaults tab, Permissions tab, Community, and Agreements. So, pumunta lang tayo sa Channels tab, baba ng General. So, kung nakikita na natin, click lang natin. Pagka-click natin ng Channels tab, sa kanang bahagi, may 4 na pagpipilian. Meron tayong Basic Info tab, Advanced Setting tab, Branding, Feature, Eligibility. So, branding tayo, pumunta lang tayo sa branding. Click natin. At may mababasa tayong nakasulat doon. Adding a video watermark to your content is a great way to improve brand awareness and channel recognition. At may requirements tayo. Dapat naka-PNG file siya or naka-GIF format. At may size 150 by 150 pixels or lower. At hindi tataas sa 1 MB. So kung may nagawa na tayo, click lang natin yung choose image. Pero kung wala pa, kailangan natin mag-edit ng picture na 150 by 150 pixel size. So, click lang natin yung choose image at ma-route tayo sa ating storage or sa mga phone users sa ating files.
So, may ginawa ako dito na branding logo. So, buksan ko lang. So, may ginawa akong 5 branding ko dito. So, parang gusto ko yung kulay red. Yan. Click mo lang. Then, open. So, automatic lang lalabas yung branding mo rito. At meron tayong display time. So, sa display time, kung anong oras lilitaw yung branding natin. So, pwede nating iset sa end of video. Pwede rin tayong mag-set ng time kung anong oras siya lilitaw. Sa custom start time, set mo lang yung oras dito. Pwede ka rin sa entire video. So, pwede ka rin magtanggal ng branding mo or magpalit ng branding mo. At kung set ka na, pwede mo siyang save. Pagka-save mo, kailangan mo lang maghintay ng ilang minuto para mag-settle sa buong videos mo. Kasi kadalasan, maglo-loading pa yan, lalo pag marami kang videos. So, para ma-check natin, subukan natin magbukas ng ibang browser. So, gamit ako ng incognito ngayon. Subukan kong buksan yung channel ko. So, pagkabukas ng channel, try lang natin magbukas ng video. So, buksan ko to. Yun nga, pagkabukas ng video, unang nakikita natin is yung branding natin sa lower right ng video. Pag swipe ng mouse, lalabas yung subscribe button. Kasi kadalasan sa mga subscribers natin or sa mga viewers natin, lalo pag computer user, tinatamad silang mag-scroll down. So, hindi na nila kailangan na bumaba para click ng subscribe dito. Bagkus, swipe lang nila yung mouse nila rito, meron subscribe button. So, yun yung unang paraan kung paano gumawa ng branding. Yun nga. So, alam nyo na kung paano gumawa. Subukan nating aralin yung pangalawang paraan kung paano gumawa ng branding or watermarking or mag-setup ito. So, yung pangalawang paraan kung paano gumawa ng branding is dito rin tayo sa YouTube Studio. Punta lang tayo sa left side, sa kaliwang bahagi ng YouTube Studio. Meron tayong options dito sa kaliwa. Meron tayong dashboard, videos, playlist, analytics, comments, subtitles, monetizations, customizations, and audio library. Hanapin lang natin yung customizations. So, kung di mo pa nakita, i-post mo lang yung video at hanapin mo sa kaliwang bahagi at ituloy mo yung video pag nahanap mo. So, pag nahanap mo na, click na natin yung customizations. So, pagka-click natin ng customizations, meron tayong layout, branding, basic info sa taas. Pumunta lang tayo ng branding. Nasa gitna, sa taas. Click lang natin.
At dito, makikita natin yung pagsasetan ng picture natin. So, yung logo ng channel natin. Pwede rin natin na mag-set ng banner dito sa part na to. At yung watermarking or branding na hinahanap natin ay nasa pinakababa. Nakalagay dyan, video watermarking. So, ganun lang yung gagawin natin. Upload tayo ng picture, set natin, and video, custom start time, entire video. Then, kung ready na tayo, publish lang. Set lang natin ang publish. So, pag na-set na, automatic lalabas na yan. Yun nga, guys. So, binigyan ko na kayo ng 2 paraan kung paano maglagay ng branding. So, kung ready na kayo, mag-isip na kayo kung ano yung mga gusto nyong gawin na branding or watermarking. Nasa tamang sukat lang. So, that's the requirement. And, gusto nyo kong sumaybayan or antabayanan sa susunod na tutorials ko, huwag lang kakalimutan. Mag-thumbs up lang kayo. And then, click subscribe. Nasa watermarking din. Or nasa baba rin. At, huwag nyo kakalimutan na mag-ring the bell. So, muli, ito si Kaya mo to. Kung kaya ko, kaya mo rin.